Pero sobrang lambot niya. At ayun nga. Look at that piece. Dahil tayo mga Kapampangan, kurita mo, masarsa talaga kayong lechon eh. Sarsaya talaga yung lechon. Nababaw Kabalen, kamusta kayo po? Welcome to Warren Pampanga. For today's video, isa na namang package ang galing kay Hajel's Lechon. Tingnan nyo naman yung table natin. Pero bago natin ito titikman, backtrack muna tayo nung unang-unang nagpadala si Hajel dito sa bahay. Let's go! Sobrang excited ko guys. Gusto ko nang makita kung ano yung nasa loob ng ating foil kanina. And again, for our vlog today, we would like to thank Hajel's Lechon for sending us a lechon de leche. Grabe guys, check this out. A whole, lechon de leche straight to our home. Ang sarap balik-balikan nung unang nagpadala ng buong lechon si Hajel's dito po sa bahay. Sobrang nag-enjoy ang family ko nun. And right now, nagkama po sila sa mga food packages kung saan magiging available pa rin ang mga lechon at an affordable price. Dahil nga, minsan hindi na natin afford yung entire lechon, yung buong lechon na baboy. Ito po yung available ngayon sa kanila na pwede nating eat rice. Ito ang 3,499 pesos package nila. So you get a whole belly lechon plus 2 whole chicken lechon plus dalawang 1.5 na soda. Siyempre hindi mawawala dyan ang kanilang sarsa dahil well-known din si Hajel sa kanilang mga sarsa. Okay, tikman na natin to guys. Pakita ko sa inyo kung paano to talagang i-enjoyin. So, notice, meron tayo ditong alisin muna natin to. Slice na natin to. Meron naman tayong guide sa mga thread. Ang lutong. Grabe. Ano? Wow. Wow. Sobrang nakaka... Wow, look at that. Yun, no? So that's the first slice. Let me slice more para mas satisfying. Yun, eto yun guys, eto yun. At pansin natin, meron pa rin siyang mga pampalasa sa loob niya. Yun, look at that. That's our lechon for today. So, slice pa natin to para... lutong, oh. Okay. Yun, oh, lutong. Grabe. Tikman na natin to guys. Huwag na natin itong patagalin. Una kong titikman is yung pinakabalat natin. Notice guys, I think for me, no, napaka-perfect nung pagkaka-roast nito. Yan. Not too flaky para dun sa balat. Yaman, ha? Ito sa pinaka-meat. May konting fat din to. Ayan. Sarap. Isa pa. Ito yung perfect cut actually. Yan. A little bit of fat.
More of the meat and yung pinaka-skin. Sasawsaw na natin dito sa salsa. Comparing it with the other belechon na natikman natin sa labas, the 3,499 pesos is just the belly, no? Usually, yun. However, meron silang extra 2 whole lechon chicken, which makes it para sa akin affordable and stand out, no? Additional 2 whole chicken ka pa. Siguro this can still feed like 4 to 6 person para sa dalawang chicken na to. So, tikman natin. Cut this one. Actually, hindi na kailangan to. Dahil sobrang lambot niya. At ayun nga. Ayan, taste natin to. Ayun. More. Ito yung dip natin. Ayan. Mabuhay. Cheers! Dahil naiintindihan ni Haljel's Lechon na gusto pa rin natin matikman ang mga ganitong pagkain lalong-lalo na ngayong holiday season at halos nagtataasan ng mga presyo, available din po ang mga ganitong packages sa kanila. So this is 3,499 pesos. You get a whole belly lechon. Meron din tayong dalawang whole 2 chicken lechon at saka extra dalawang 1.5 soda. Para sa akin guys, napakasulit ng package na to dahil mga ibang competitor guys, 3,499 yung belly lechon lamang yun. So available pa rin po sa kanila ang whole lechon baboy. Meron din po silang lechon baka, lechon tupa, lechon pabo paluto. Meron ding lechon with seafood. Name it, they can actually do it. Dito lamang po yan sa Haljel's Lechon. For pickup and delivery, you can message their fan page or you can actually visit them sa kanilang stall location. Located po sila sa Purok 1, Baliti, City of San Fernando, Pampanga. Malapit lamang po sila sa Baliti Resort at Yummy Mix Korean Product Store. So there you have it guys. If you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. As for me, I'm still gonna enjoy this. Thanks so much for watching We're in Pampanga. Peace out. Bye guys.